pengikit kasi mo tayo video na Ang ni. mga nakaano sa Naka- Record eh. Uy, may taman nila nakalimutan tayo. Oh! My goodness! Lakad din nga nagalisip ko. Ada to ti ano to yung bato nga pagkatitan ni Chinitas. Goodbye! Aray, aray, aray! Turong mo tayo yung pinsan nga mamatinag. Nagli siya kadagdagos. Dine, nakarakaro siya ka matandarakan tayo yung motor. Diyan mo yung baba. Saka-saka Ay, so. Ay, syong. Hindi mas makuan ito. O, mas okay siya sa baba. Aray ko. Dito sa kabila. O, ito shades ko. Mag-shades sack mo. Na! Video. Saka-saka ka na. Wala naman mawawala. Ikaw lang naman. Walang mawawala. Promise. Ka lang makikita. Sa kabila ka dumaan, Ginny. May bato-bato. Bye-bye, tikla. Hi, Balino! Hi, Balino! Grabe lang ay tamad. Po, asim mo. Naku, malasing na talaga tipo mo. Bakit ka pa yun mo siya mo? Oy, one month lang. Ganito. 2,000 years later. Alam mo. Oy. Oh no! Alay. Naka-video. Nagsakit paano? Tis ganda. Woo! Ay, bakit nila pinutol yung kawin eh? Ay, yun! Tapos may baga magic pa nga. Expression mo nga. I.E. Uy, nagsakit. Paypay ko talaga. Naman. Sa pinakabanmi ko. Kita nyo, nabibitnog pa ba? Kita nyo nagaday tat jigin Oo atay. niya, nagbiit. Kaptay nagbaya. Sa bali mo, nagkuhan tayo kami. Uy, nagkatuan. Di ano? Yung kwan, ano na to? Just don't read it. Hi, Tikla! How are you? Send mo yung messenger kinipaliniti ko. Adi video. Napatagpalitan. Napalitan sinilasan. Di ko alam kung saan tayo dumaan kanina. Dito ba? Di ko alam. Wait lang. Pwede din dito. Adi rin nag-street light. Hindi, pwede naman dyan. Oh. Mabalito Kasi- sa daan. Kasi yung street light andun din. Mamits parpartakang mamat. Nakapata? Nakarecord? Uwe. Yeah. Naman. Naman. Malapit na tayo sa baba. Nagpigsa angin nun. First go. Hindi ko kaya alala kayo.
Ay, huwag kaya mo. Ay, kabababab na, nagpapasol ka man. Kut nakita garo. Nga nga eh, mong pag naan. Diyan ka mo pag naamin. Isla mo yung gyug-gyug dito siya. Aji yung minom tayo ti soft drinks. Hindi sa tres at tayo. Uy, nag-date tayo mo. Nakaya mo yung nagbay, tatay nagbayad ko na. Siguro, tayo nagbayag mga Dapat kami kapatid. siya, bababa ko na baro. Pero ano, sa itsok ko. Stop ko na.